Saka martilyo kunin mo. DJ! Halika, ipanood mo yung mga cellphone na. Panood mo lang, naka-live na ako. Sa YouTube. I-ano mo muna ha. I-thumbs mo muna tapos mag-emoji ka ng kaway-kaway. Mabubuksan yan. Ano yan? Electric fan. Malaki. Teka. Sinaksak laban itong tanga. Bakit alam ba ni ate mo kung saan ko gagamitin yan? Sinaksak mo pa, no? Doon, napa-weldingan ko dahil yung usok.
Jel, Jel, paki ano mo ake, bato yung ano, yung gulong dyan, palabas, may gulong dyan sa malikot. Pasuyo nga, pasuyo. Ha? Dito, dito, sa likod. Dito. Ay, may bata pala eh. Yung gulong sana. Yung gulong. Andun sa loob. Sinisira mo. Ha? Ano yung sinisira mo dyan? Sinira ko na. Tapos binalik ko rin. Kumuha ng pangkagastusan. Halika. Ha? Halika na muna. Ikaw layas ka ng layas eh. Papasok pa ako. Ah, papasok ka. Kala ko ano kasi Pinapapuntahin ko lang yung gulong mo. kasi masarap daw ang magtrabaho pag may kakwentuhan ka. Yun lang. Yun lang. Sige. Sige. Ito kaya ako kay Rami? Yung nasa gilid ng rep? Yan, tignan mo. Galing ko. Galing ko. Yes na. Yan, dito ka muna. Ay. Tuplihin na nga. Sabi nung bayaw ko sa Spain, sinong gumawa? Sabi, ako. Ang dami mong talent, bayaw, sabi niya.
wala, dadami na naman chicks mo dyan, sabi niya. Ayaw ko na, sabi ko. Yung asawa ko, mabait naman at mahal niya ako, sabi ko. Kaya lang naman ako nagganon dahil yung asawa ko, tigre. Kaya iniwan ko, pinalitan ko, sabi ko. Tawa siya. Mas pogi nga pag nakatap down, no? Oo, sabi nga, pumorma daw eh. Lalong poporma yan. Kasi papopormahin ko talaga, lagay ko to. Ano to? Kangkang to, kaya nga pinaturuan ko siya eh. Marunong na siya eh. Ah. Kasi parang bubble eh. Yan. Pag nilagay ko daw po, forma yan. Ah.
Andrea! Andrea! Tayong pako. Isa lang, yung malaki. Well din kasi.
Andrea. Dili mo nga yung saksakan dyan, yung extension. Ha? Oo. Andrea! Galing mo yung saksakan ng... Yan. Oo. Tapos to.
Kaya, kuha ka ng puti na ganito. Na bilog. Yung ano, yung parang bulak ito, ha? Andun sa grip. Tapos hindi mo ko sweldo. Diyan sa karton sa diyan. Tingnan mo nga sa upuan ko.
Subukan mo dito. Wala din po, galing ako dyan kanina. Ay! Ayos sa tapos eh. Dennis. Ang alam kong Dennis yan, hindi ko alam ang apelido, yung nagwawalis. Yung namatay ang asawa. Yung hindi ka? Oo. Napunta ako na po yun, back to dito, yung dito training. Oo nga. Si Ito ba yun? Mm. Kasagot siya, tapos hindi magsasalita. Sa sunod na tawag ko, napatingin yung cellphone. Ilang minuto bubuksan ulit, nagre-ring. Ayaw naman sagutin. Baka may atraso yun. Kaya takot managot ng cellphone. Nagpakilala naman ako eh. Nag-text naman po ako na siya-shopee ako. Dito sa ako ng paso. Yung beres pa ito eh. Kaya walang problema. Ayaw niya sumunod kahit rin po. Wala. Tapos nag-report siya sa namin. Hindi pa na-deliver yung parcel niya. Pero ano ba address? Ben Marie Contour eh. Ben Marie lang. Pumunta ka na ba dyan? Dito hindi pa. Hello. Eh dito, Dito tapos na. Dito yung mga namin dito. subukan mo dyan. Paliit lang to eh. Kung ano, baka dyan sa Coop. Hindi pa kailangan. Sige. Andrea? Gising na si Miro? Andrea? Ay, tulog ka na. Itutok ko nga electric fan. Ito, bakit sa akin?
Ria! Pahinga ko ng tubig. Kasi siguro, kukunin mo dito. Babay ka natin. Boy Blue Vlog, thank you very much. Bro, Kabutoy, thank you very much for joining sa pagdaan. Kunin mo yung ano, Andrea. Kunin mo yung plastic doon sa baba ng cabinet na may mga tali. May goma. Ako doon ang Andrea! Andrea! Kuha ka ng kutsilyo. Pwede mo din. Pa.
Andrea! Hindi ito. Tignan mo kung may plastic pa dyan. May iba. Kahit ano dyan, basta plastic. Kung meron pa. Ha? Kaya nga, kunin mo yung hindi ko pa nakita. Tama to. Sige dyan. Drea! Balik mo na. Yung box na green, na plastic ang kunin mo dito. Box. Pag ibalik mo sa pinanggalingan ha.
Di ba sinabi ko sa'yo, yung plastic ha, hindi yung kahoy. Box ba yan? Box ba yan? Tanungin kita, box ba yan? Oh, hindi pala eh. Yung box na lalagyan ng mga gamit, baka nandyan yung hinahanap ko. Box daw yun. Kanang tete. Yun, box yun, di ba? Ay, nako Andrea. Panginoon. Ako, umulan pa. Oh, lalayas ka na naman. Ito nga. Ito yung hinahanap ko. Oh. Diba? Oh, balik mo na. Kunin mo yung rugby. Nasa bato pa. Ha? Nasa bato. Oo, yung pandikit. Dito po ba nakalagay? Hanapin mo. Sana. Rugby ba yan? Tignan mo kung rugby yan. Napaka-engoy mo talaga. Anak ng tita. Napakatanga mo talaga na bata. Ang tindi ng katangahan mo talaga. Rugby ba yan? Kikita mo. Pandikit ba yan? Din talaga ang dali. Wala na ako masabi sa katangkin din. Rugby daw yung ano.
Rugby daw yung tiner. Natutuwa ko ng rugby tapos tiner bigay sa akin. Kung wala dyan, hanapin mo doon sa loob. Kaya, Kuya! Ano? O, kunin mo yung W40 dun sa sapatusan, yung pang kalawang. Ay, nung ano, kinabukasan nung nag-ano tayo, putang ina, pinutulan ako. Hindi daw kami nakabayad. Ngayon, akala ko wala kaming kuryente. Binaba ko yung breaker ba yun? Binaba ko. Tapos binalik ko. Wala pa rin. Tapos pumunta ako doon, baka ako may nagbaba. Pinutulan pala ako. Nagalit ako. Binalik ng Meralco. Ngayon, hindi. Antoinette na talaga, pero hindi pa pumasok yung system. Ngayon, inaas ko uli, ayaw na umandar. Ngayon, kinabahan sila eh. Pumunta sila, tinignan. Tapos, maluwang. Oo, kaya hindi ko na sinarado. Baka mawalan kami ng kuryente. Ano kaya yun? Maluwang sir, sabi niya. Oo.
Tignan mo. Oo. Ah, may gagawin ka ba? Ah, okay. Oo. Oo. Breaker siguro tong, no? Kung sira ang breaker, sana hindi umandar, di ba? Umandar, nakaandar. Eh, tatlong araw na nga. Oo, lumuwag lang. Yun siguro connection, no? Oo. Oh, sige tama. Hanapin ko po po. Oo, hanapin mo. Andrea, hanap mo, wala. Wala po. Balik mo na yan. Ako, Andrea, napakatanga mo talaga. Andrea, may gunting ba dyan? Yung malaki, tingnan mo nga. Yung dati yung kulay blue. Oo, meron? O, kutsilyo.
Kunin mo yung metro. Ano? Metro, yung bilog na pula na metro, nasa pakuan. Wala po doon sa pakuan yung ano doon. Pakuan doon. Wala po doon sa pakuan. Metro? Akin nga, kunin mo yung pakuan dito. Pag meron, ipalo ko sa ulo mo. Tignan mo ha, baka isagi mo sa motor yan ha. O, tignan mo doon sa green na kahoy. Yung bilog na pula na metro na may lumalabas na pangsukat. Lakad ka ng lakad dyan, masagi mo yung sasakyan ha.
Doon sa ano, drawer ko. Tingnan mo. Sa lamesa. Diyan ka lang. Kunin mo yung ano. Tignan mo nga yung pansulat, yung pental pen kung may nandyan o nandun sa pagbombahan ng ano, ng gulong. Dito sa harap. Diyan sa box, dito, sa harap. Wala. O, tignan mo doon sa pagbombahan. Balik mo na yan.
Si Mocho.
Ha? Ano? Ano sabi mo, nak? Kat? Kat?
saan galing yan, ha? Doon sa loob. Lagay mo lang doon, ay lapag mo lang sa tabi ng box. Lagay mo lang doon. At ako na mag-presto. Ito pa. Lagay mo din doon sa welding. Doon sa dinala mo na welding. Alam mo yung welding? Tapos ito. Dali mo muna yan. Dito po ba sa Ha? wala? Yung dala mong welding, lagay mo doon, sabi ko eh. Ito, lagay mo sa box na green. Alam mo yon? O, ito, sa pakuan. Yan, lagay mo sa pakuan din. O, ito, martilyo. Lagay mo sa pakuan. Kunin mo nga yung ano, kunin mo nga yung basahan dito, yung nandun. Wala pang smart. Lagyan mo ng timba ng tubig. O, dito mo daan. Iyan mo. Pagdating mo dyan, dito pa punta rito. Buwan.
paano. Ano ba po ito? Yung upuan nito, owner. Kami sa palengke. Sabay na lang kayo. Punta ako dun. Pupunta pala si Kuya Ronnie sa palengke, sabay na tayo. Nakalengke ako. Bili kami ng diaper. 3 peraso na ng diaper. Uy, di ko din alam yung friend. Kunin mo. Magnanako tayo diaper. Alison, para mo gutom ka. Gutom ka ba? Ako ah. Ba't di Ang dodo ka muna, magpatimpla ka ng dodo. Logi nga eh. Ito pa. Sige, kumauna na kayo. Para na tayo. Tulog si baby? Tulog? Hello. Thank you very much for joining